Eto, tinanggal ko na yung kaliskis. Tinanggal ko na yung flints niya o perikpek, tsaka tinanggal ko na rin yung bituka niya. Ngayon, ang kailangan ko lang, martilyo. Kailangan siyang bugbugin kasi para lumuwang yung laman niya. Yan o, kikita nyo. Ganun lang ang gawin nyo. Maiwan ko yung buntot. Kailangan natin sa buntot ito. Kailangan mabali ito. Kung nabali mo na rito, pwede mo nang hugutin sa loob. Kasi mamaya pa, yun o, kita nyo. Ito yung kaputol niya. Yan. Ngayon, tinanggal ko muna yung laman. Ang gagawin nating aralian na to, yung tipid. Ganyan lang guys, ha? Bugbugin nyo lang. Kamats! Ngayon, natapos ko nang tanggalin yung laman. So, nabugbog ko na. Papakita ko ngayon sa inyo yung mga ingredients. Unang-una, itong raisin, sige 1 gram, 100 grams. So, dalawa, 200 grams. Ang carrots, ganito kalaki, 3. Kasi 3 yung bangus ko yan. Tapos, sibuyas ko, ganito, 4. Ganyang kalaki. Ang garlic, yun na sibuyas, oh. Ang garlic ko, 1 buo. Ang malaki. Luya, yung sinlaki ng ulo ng tablespoon. Tapos, yung lime, 1 buo na maliit lang. Tapos, soy sauce, half cup ng yung pasukat. Tapos, yung black pepper, 1 tablespoon. At 2 liver spread. Ngayon, magigisa tayo. Mga kamats, lalagyan na natin ng mantika kasi mainit na yung kasirola natin. Ang mantika, 2 tablespoon. Nakakapagod din na magluto. Matrabaho lang ito guys kasi yun nga, bubugbugin mo tapos habang niluluto mo, iimayin mo yung mga tinik, yung bones niya, para pag kainin mo, walang asin. Yung garlic, siyempre, kulay brown. Tayin lang natin maging brown bago natin lagay yung onion tsaka yung ginger. Guys, tulad nung sinasabi ko lagi, mag-subscribe lang kayo. At makakatulong kayo. Saka wala namang mawawala sa inyo. At click nyo rin yung bell para updated kayo sa mga video ko na gagawin. Ito, hindi ko nalalagyan ng giniling na pork kasi mahal daw yung pork eh. Kaya yun laman lang niya. Tapos lalagyan ko lang siya ng carrots saka sibuyas. Tapos ibabalik na lang sa loob. Kaya nga, betute, bangus. Ayan, brown na siya. Brown. Ayan, kita nyo guys ha, brown. Ilalagay ko na ang luya. Luya ito pang paalis ng lansa.
guys, ngayon tatanggalin na natin yung pinaka-spinal cord ng ano. Kasi lumuwang na yung laman niya. Siguradong may sobra rito ngayon. Kung gawin nyo sa sobra, kung may wrapper kayo, gawin nyo Shanghai. So may dalawang putay kayo, may Shanghai na, may Arellano pa. So yung ano na lang yan, yung maliliit na tinik. So ilalagay na natin ng black paper. Guys, so ikita nyo yung maliliit na lang ang tatanggalin natin. Pero habang sinasaksak natin, ilalagay natin sa loob, siyempre pinipilit natanggalin natin. Para safe ang kakain, wala siyang tinik. Ito yung mahirap sa bangus yung mga tinik eh. Kaya mostly yung iba hindi kumakain ng milk fish kasi nga dahil sa fishbone niya. So, pwede na natin lagay ang onion. Kung may giniling kayo, pwede nyo lagyan. Kami din yun eh. So pag may giniling kayo, bawasan nyo yung carrots nyo tsaka yung onion. Eh dito, mura lang yung onion tsaka carrots. Dito, pag umorder ka ng Arellano sa restaurant, medyo mahal. Kasi matrabaho nga. Although ang bangus dito, per 20 dirhams per kg. Pero hindi sila press. Frozen. Basta hanggang sa dulo guys, papakita ko sa inyo paano lulutuin. At yung pagprito. Pero yung iba, binabalot ng dahon ng saging, tapos ginigrill, inihaw. Less cholesterol yun. Kasi hindi siya gagamit ng mantika. Usa lumuluwang yung tinik, kaya madaling makita. Madaling makita ang tinik kasi iba yung kulay niya. So ngayon lalagyan na natin yung carrots. Parami rin kasi ito yun. Ngayon lalagyan na natin yung raisin. So 100 grams ang lalagay ko. Hindi ko lalagay lahat. So may spare ako. Lalagyan na natin ng betchin. Ito yung pantakal ko ng betchin, maliit lang. Tapos, ang liver spread kasi paluto na. Ito yun yung pampasarap. Kahit wala nito, okay lang. Pero yun nga, kung gusto mo talagang masarap o special, kailangan mo lagyan. Yan, luto na to guys. Pwede ng pang-ulam. Pwede ng pang-ulam sa kanin. Kaso nga lang, parang ang kalalabasan niya, giniling. Guys, tignan nyo. So mamaya, pag lumamig, antayin ko lumamig, tapos isasalin ko na rito. Huwag nyong ilalagay na mainit guys, kasi masisira yung isda. Okay guys, mamaya na lang ha. Abangan nyo hanggang matapos. Hello mga kamats! Ito po, papakita ko na sa inyo kung paano ilalagay o ibabalik yung laman ng bangus kasi malamig na at nakapaligo na ako. Basta sundan nyo lang ito mga kamats ha. Ayan ha guys, walang butas.
Sa ano lang, hindi yung iba, hinihiwa nila sa gitna. Pero ito, dito ko idadaan. Mas maganda ang kamay. Malinis na yung kamay ko, nagsabon na ako. Tapos baba. Ayan na guys, bumababa. Pagkatapos nito, ang isuksok, pipirituin. Guys. Kagabi, ang laki-laki nito. Yan siya. So mamaya, lalagyan ko na lang ng harina sa labas. Tapos pipirituin na. Yun. Matrabaho lang to mga guys. Kaya kailangan gawin mo lang occasional. Fiesta, birthday. Pero mostly, bihira na lang ang mga nagluluto ng ganito. Sobrang matrabaho. Pero masarap siya. Ito yung natira, Kikita nyo, parang ano pa yan. Yan ang gagawin natin ng Shanghai. Marami-rami pang magagawa nito. Asa kaya yung harina ko? Konti lang harina ang lalagay nyo para yung lang maano siya. Hindi lang kakapit sa kawali. Didikit. Yan, 2 teaspoon. Ayan. So, ready for fried na. Okay guys. Ayan mga guys. So, ready for fried na, ha? Pirituin ko to. So, naisip ko, may oven naman ako. Total, nakapag-grill naman ako ng ano. So, dito ko na lang i-grill para less cholesterol. Ngayon, kailangan ko ng assistant. Mike! I need your help, please. Can you hold this for me? Need you hold it. Lalagyan natin. Prepare ko pa naman yung harina. Kala ko talaga piprituin. Eh ngayon, may microwave pala ako. May oven. Kaya yung oven ko na lang. Iwas talsik pa. Can you open this one please? Thank you. Ayun. Minsan nga, isip-isip pag may isip. Ayan guys, hintayin natin maluto. Mga kamats, ngayon po, titignan natin yung relleno. Kaso, nagka-problema kasi namamatay yung gas namin dahil centralized, sumisingaw. Kaya, nabawasan na ng isa. Ayan siya, Ayan, tignan nyo. Nagka-aberya yung ano namin, yung sumisingaw pag nakakamoy. Masyado kasi sensitive yung gas detector na. Puta ko kasing kaya lumamig na. Ito, nakain na yung isa. So, pasensya na ha. Medyo late upload lang ngayon. Pero sana nagustuhan nyo ang pagluto ng relleno. Although nagka-trouble na yung paano ako magluto ng video? Ay, magluto ng video. Magluto ng video. Puro palpak. Subaybayan nyo lang. At mag-subscribe kayo, ha? At ingat po, and God